What's up mga kabangs? Welcome back sa aking channel. Hello, kumusta? First time mo sa aking channel, click mo na ang subscribe button at bell notification para ma-notify ka every time mag-upload ako ng bagong video. In today's video, tayo ay kakain ng ribs. Ayan guys, so nabili ko to siya syempre sa kapitbahay. Kain tayo. Medyo may ang boses natin ngayon kasi may natutulog pa. Ayan, so welcome sa mga nandito sa premiere ko. Front out. Sarap. Nabili ko siya ng 30 pesos. Shout out kay Tata Boy Chavez. Ayan, so shoutout doon sa mga monetize na mga tulungan ko dati. Congratulations guys! Magsisimula na ang tunay na laban dahil monetize na kayo. Kahirapan yan para makabuo ng $100.
sa mga monetize na create good content, pwede na kayo sumakay dun sa mga viral, mag-commentary kayo whatsoever para malakas yung views niyo, para maabot nyo agad yung $100. And mag-request kayo ng Google AdSense pin para maka-withdraw na kayo ng pera nyo. Ayan, so mag-haul tayo ng natanggap namin na rasyon. Second wave, pangalawang rasyon. Ito yung natanggap namin kahapon. May mga dilata sila. Ten na dilata, 5 sardinas at saka 5 corned beef at saka 3 tapong rice. Ayan guys, so hirap magsalita, bawal maingay dito kasi may natutulog pa. Anyways, kakain tayo ng pizza. Ayan, ito ay galing sa Greenwich guys. Nag-iisang slice na lang ito. May kanin pa sa likod. Kain tayo. Ang isa sa favorite ko na flavor ng pizza is Hawaiian, ito, at saka yung all meat. Pinadala sa akin ito kahapon, kagabi. Yan, so thank you so much na napadala. Alam mo na kung sino ka.
Merienda agad after ng lunch. After ECQ, kakain tayo ng pizza. Compare natin yung isang pizza sa ibang pizza. Ito sa Greenwich ito nabili nang napadala daw sa akin. And hindi siya masyadong oily. Ito yung gusto ko sa pizza. Hindi masyadong oily. Tapos hindi ako nang umay agad-agad. Hindi masyadong makapal yung bread niya. Siyempre, always drink your water. More water the better. Ano bang bangs nila? Ang taas ng buhok ko. Papagupit ako after ng ECQ. Sama nandito sa aking premiere, thank you so much po sa pagstay. Umabot ka dito, shout out sa iyo kung sino ka man sa nandito. And thank you so much parating nanonood ng aking mga videos. And please visit nyo si Ate Charing TV. Inday ka Madam Wakwak, Inday nga Balbakwakwin. Ayan, kami yung mga Bisayang mukbangera na malakas kumain. And thank you so much po sa support at sa pag-subscribe sa aking channel. And kita-kits next time sa akin next na kain. Nag-iisip ako anong next na ulam makakainin natin. And please support and subscribe to my channel, and always love your family and stay safe and be healthy. Bye!